Najumbi na may tay lagi. Okay naman, kaysa mabuhat ng uyak. Okay na rin sakita kaysa mabuhat ng uyak. Sana all. Kaysa mabuhat ng uyak. Okay na rin sakita kaysa mabuhat ng uyak. Feeling good, like I should. Let me check my chest, my breath right quick. He ain't never seen it in a dress like. What's up guys, good morning. So today is the day that we've been waiting for this vlog. Samahan nyo ko at ating kunan ng video ang mangyayari sa ating second dose vaccine natin. So guys, see you sa ating site ngayon at ako'y pabiyahe na. See you dun sa Bellevue Pavilion. Let's go. So guys, andito na tayo sa site. So let's the battle begin. At ngayon guys, parang nakikita ko malapit na tayo mag-umpisa kasi nakikita ko yung mga papel na ipinapasa. For sure, ito yung mga information about ng ating vaccine ngayon na Sputnik V. So, hintayin natin, basahin at unawain at isulat ang mga dapat isulat. And pagkatapos nito, let's play music. Let's go. The stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. We are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. We are unity. We are unity. Although the rain, my power, starts to roar. The lightning wakes the wave, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side.
dito na tayo guys, nakapila na. So antay tayo kung ano pang mga announcement nila. So antay lang tayo. Hi Sarajin, shout out Sarajin Galaneda lingi pod. Og nagsugod na ta guys atong makita si Ate Brenda nga nagalingkod. So ang kinagwapahan sa Bellevue Resort, Lensel Cloma. At ngayon guys, ating makikita yung kasama natin na si Marlo at saka si Chef Tito. Ito, hindi ko siya kilala. Ayun guys, papunta yung lalaki kay Marlo guys. Ayun, parang nagtatanong, ikaw ba si makagwapo? Boom! Panes! Ay, dira. So, step number 2. Felix Punay on the mix. Amo. Hello, good morning. Welcome to Bellevue for the Sputnik second dose. Okay, I know you've been waiting for a long time for your second dose. So, we still continue really our introduction to Sputnik. No? So, for the second dose, we will still be the same. Amo kay rason. So guys, andito na tayo sa second step natin. It's me with Felix Punay. Dito, check yung ating pulso, yung blood pressure natin. Yan, check nila for our security. Do you still remember what we asked in your forms? Kindly complete your forms. Your details at the top of the consent form. The facility will be Bellevue. Then only print your name and sign at the top. So yun guys, okay po yung second step natin, yung BP. Pasado tayo. So let's go to the next step. Ladies and gentlemen, please welcome Makagago Kim John Clement, ang Makagago ng Bellevue Resort. So yan guys yung kinukuha natin ng video. So kasamaan din natin yan. Yan si Makagago dito. So baka gutumin yan. Lagot tayo yan. Parang palingon-lingon pa. Naghahanap ata ng mainom yan ang pagkain. Ayun. Parang nagpag-usap na sa nurse. Siguro nangingi na yan. Nangingi na yan ng kape. Nagutom na siguro yan. Bigyan mo yan nurse para hindi tayo malagot kay Makagago. At dito naman guys, tayo ay naimbitahan na may quick interview ata kung anong masasabi natin sa ating activity ngayon. So ito si tatay, tayo pa yung nakita na hindi marunong magsalita, pero go pa rin para hindi naman tayo mapahiya. Gusto ko sana mag-promote ng channel ko dito guys. Please support Boss GB sana, pero nahiya na ako. At ito naman si tatay, parang kung sino yung na-interview niya, or para siguro news anchor sa tingin niya, parang si Atom Aurelio o si Mike Enriquez, kaya kasi bulol-bulol ako eh. So yan po, patango-tango pa si tatay, kala mo sinong nagagalingan.
naawa ako sa sarili ko. So, ayun guys, may talimpi kaya ako nito? Parang wala ha, parang thank you lang ha. At ngayon, nandito na tayo sa third step natin. So, may inumin tayo guys. Inom muna tayo para hindi tayo bored ng kakahintay dito. Para mainitan din tiyan natin. So, malapit na tayo guys. Antay-antay lang tayo. Stay tuned. Ayan guys, malapit na tayo. Tara tayo. Tayo na sunod. Di video tani kayo natin. Morning sir. Welcome to my vlog sir. Ilisan kami sir no? Ilisan ko ni kuan. Kwarta. Hi vlog! Sakit nang, sakit. It's time. Mahi mo naming zombie. Na-zombie namin. Patay lang. Anong kailangan kong gawin? Kinalisakita kay sa ba? Sana all na uyab. Ikaw ang minamahal ko. Siya nga. Ningi siya nga. Alright. So, ito ako ngayon guys, nakaupo. So, tapos na tayo na iturok na sa atin yung second dose natin ng Gamaleya Sputnik V. So, andito ako, nakaupo kasi minomonitor na yung blood pressure natin. Baka tumaas or may reaction yung katawan natin. This mamonitor nila. So far so good. So ayun guys, check muna natin kung gaano kadami ang mga nag-abang na para sa kanilang second dose ng vaccine. So di ba sobrang dami. Ayun guys, fully vaccinated na tayo. Then dito ako 8 AM natapos ng alas 12. Then guys, please support my channel Boost GB, and that's all for this vlog. See you in our next vlog.